Come here. Oh, matakbo pa. Okay, ito sa mystery. Okay. Morning. Another fishing session, no? We are here at Binuangan. So the plan is going there somewhere sa Sugbong Kugon. Then maybe we'll try din yung sasalay na area. I am with Michael, our boatman, and hello. Unsa may nakuha nimo karon, Mark? Tiki. Pila na ka tiki? Tulo lang so. Tulo. Nganong daghan kag tiki kuha? Di mo magyam-yaman ako, brad. So it's another fishing session. Mag-catch and cook kami. I'm gonna try Jighead again. Okay, the last time we went fishing, maraming strikes sa Jighead. Tapos yung soft baits na gamit natin. So as you can see, maganda naman yung area, huh? To catch some good fish, good sizes. So far may checkered at saka may mga tiki, no? Hopefully may mga malalaki na isda para naman may maulam. Okay, ciao guys. Huh? Jighead na, jighead. Oh. Ayos na nga. Oh, ganda, good size. Good size. Di ko. Yan, no? Jighead na? Oh. So jighead lang malakas. Oh, good size na naman. Pero pinutol niya yung puwit. Ayaw lang pag awat sa kuha. Diya lang ka sa imo, ha. Okay. Notol. Nakabuhi. Okay. Agis na naman tayo. So, tayo sa kabila. Kasi kwanto ka ng shark ba? Fisher. Fish on na naman, guys. Fish on na naman. Oh, lapo na naman. Oy, ay, pugot. Ang liit naman ng pugot. Yung kasi yung bright side nito ng Jighead, sinking siya. So basically you can reach the right depth na gusto mo. Isda na naman. Isda na naman. Butiki. Kakain din pala yung butiki ng soft baits. Smiling na kayo. Dangan na kayo butiki, bro. Lamang inaw. Bebe, sugal ta dito. Cast and retrieve lang kasi masyadong mababaw yung tubig. Agay, loko-loko na isda, hindi tinuloy. Pero sure ko wala na yung pet niyan. Wala na. Wala nang pet yung jig natin. Ay, meron pa. Kala ko pinutol na. May kasunod, Strike. Come on, strike. Dahil kasunod, bro. Nagtipo ka mabuang. O yan, dili mo strike. Ay, kasi yung mga isda. Catch and release. Maliit na balo. Bye bye balo. Ay. Yung walo-walo ang laki.
Oh my god, hi! Ay! Oh my god, tago! Ay! Bistikan look! Yan ay, mutukob ba? Saan na lang pagtangtang? Nag-under na? Oh, maganda na. Na yung number? Oh, no. Okay, vision. Basta ka, di siya, kusgan mo kayo. Okay, sige lang, halik na dire. Sige na, halik na, papapingkoy. Okay, come to kay Pinks, baby. Okay, strike guys. Lumalaban. Come here. Oh, matakbo pa. Okay, ito sa mystery. Mark, unsa ni Mark? Tambak. Checkered. Dili siguro ni katambak ba kay isog kay lagi. Ipok na wa. Ah. Habit na, makita nga ako habit. Ay, balo. Naigo ang likod. Ay. Okay. Fall hook? Oh, fall hook bro. Fall hook sa ulo. Fall hook. Oh, na yung rad. Okay, ayan na. Alo. Fall hook. Bro. Bantay bro. Habit na yung kamot sa kwan. Na foul hook. Na foul hook siya o niya na nabusalan ba? Tawag nabusalan. Malok ka. Oh, nabusal siyang baba. So, okay. Time check, it's 9 o'clock in the morning. Yung target time namin is 11 to 1. So basically ngayon cast ng cast pa rin. May mga strikes pero mga triggerfish, butiki is always present. May mga strikes pero hindi nasa-set yung hook. So I left nag-mino na ako ngayon. Hindi na tayo gumamit ng plastic. Goes! Okay naman Kos. So si Marcos got a big strike yung needlefish pero hindi niya naland kasi naputol yung line. Sayang yan. Acrobatic kasi yung balo, tumatalon pag may pag na-set yung hook. Yan, fish on. Fuck, wala. Ay, sorry my mouth, bad mouth. Fish on talaga. Pero maliit. Kasi yung kaon ay, okay na yan, makain na yan. Wala pa kasi kaming pagkain sa lunch, so kainin na namin yan, sabaw. Yes. Yan lang. Just keep yourself busy. Cast. Usap-usap tayo. Usap-usap. Mark, usap-usap tayo, Mark. Ginasapay tayo. Ginasapay tayo. Oh, strike na naman. Oh my god, hindi na set. Sayang. Sayang yan. Sayang. You can really feel your line vibrate every time pag may strike. Pero pag hindi mo sintak, yung sintak? Pag hindi mo masintak agad, hindi ma-set yung hook. Sintakin mo yan ng mabuti. Talaga kasi sa fishing kailangan talaga positive vibes, kasi before pag hindi si Marcos before, pag wala pa siya he was thinking na makakatch ako ng 6, isa sa kanya. That was before. Mark, before imong mentality was makadakop ko og 6, isa imo. Ganyan yung utak niya. Ganyan yung mindset niya before, Ngayon iba na yung takbo ng utak niya.
Nararamdaman kasi ng isda yan. You get a connection with your rod, line, and your lure.